Kung meron naman tayong bagong videos, gagawin natin ngayon ay magmumukbang. The other day, nag-ano kami ng post sa IG kung ano yung mga gusto yung tanungin sa amin para magawa namin yung video na to. Gagawin natin ngayon ay magmumukbang tayo with questions. Fries, kikiam, crab claw, hash brown, and chicken balls. Tapos meron tayong donut for dessert pang mamaya. Wow. Mga kaduda, yung mga in-story pala namin sa Instagram at sa Facebook. Yung mga tanong nyo, hindi namin nakita yon, hindi rin namin nabasa. First question. Paano kayo nagkakilala? Same kami pinag-aaral ng school. Tapos yung friend ko, classmate niya, si MJ, nagaya na mag-hangout daw kami sa Royal Place. Sinama ko yung friend ko, kung alam na kasama pala to. Eh dati, nakikita ko lang sa school namin, parang, yabang naman eh, tumaglakay. Ganun. Bok, Oo, kaya yabang sa yabang. Oo kaya. Nagka-bonding pero no feeling something. Wala pa, ganun. hindi pa kami. Wala pang kahit. Ano wala yun? pang parang lang, hangout friend lang, friend. Royal Place. Tapos, yung friend namin na yon, nag-birthday, 18th birthday niya, Nag-meet kami ulit. invited siya. Invited din ako. After nun, may after party. Pumunta kami ng Urban. Hindi nag-Urban kami. Yes! Kwento ko na kanila. Nag-Urban kami. Tapos siya, ngayon na siya nun. May amas na siya. Then, ako din may amas na ako. Yung platform din sa sa Urban. Sumayaw nga din ako dun eh. Tapos Sumayaw siguro siya. dun siya na Doon ako na Joke. Totoo Totoo? Doon sumayaw. Ako, parang lang, na spark. Wow. Nabidohan ako sa kanya kasi nalasing na siya. Okay, nakulot ako. Ano na yung kwento eh. Napaka na nun, wala akong ganun eh. Adi nag-share ako sa Urban. Sa Urban, isa lang yung cubicle doon. Umiihi ako. May tumulak ng pintuan. Nagulat ako, tinulak niya yung pintuan. Pumasok siya sa loob. Ay, little lang space, parang ganun lang. Nagulat ako, tapos bigla siya nagubad, nag-topless siya. Sabi ko, uy, okay ka lang ba? Ganyan ako siya, okay ka lang ba? O sige, sumuka ka muna, ganun. Tapos lumabas ako. Gano'n na po kayo katagal? Ako nagsagot na. When, 1 year and When- December. Ayan. December. Ano ba? Ay, hindi. Hindi January, niya nga alam February, na alam March, niyo. April, May. Tama ba? Hindi ko alam sa'yo. Oh, and 1 year and 5 months. Ganun na kami katagal. What's your favorite fast food restaurant here in the Philippines? Lagi kami kumakain sa Jollibee. Jollibee, Mang Inasal, McDo. Yung tatlong sikat na yun. Favorite namin doon kasi. Pero favorite ko, yung number one, yung Jollibee, yung Yum Burger nila. Ang sarap ng Yum Burger yung Jollibee. Yeah, fun fact. Favorite niya na yung burger. Like, hindi talaga nawawala yung burger sa mga order niya. Alam mo yung kahit, may makita kami Jollibee. Yung burger na bibilin ko. Alis na kami. Okay na siya dun sa yung burger. Masaya na siya doon. Buo na yung araw niya. Ganon. Pero ako, wala akong preference sa pagkain. Lahat kinakain ko. Next na. Bakit ka duday? Ha ha ha. May teleserye kasi sa GMA nun. Yung pangalan ng anak niya, Duday. Tapos naisip ko na yun na yung gawin, Kaduday. Tawa kasi kami ng tawa. Pag tinatawag niya yung anak niya dun sa teleserye, Duday, ganyan-ganyan. Di ba? Oo. Love trip. Doon namin kinuha inspiration na baka gusto nang magpasaya gamit yung name na ganun. Kaya kaduda yung kinalabasan. How to keep or maintain healthy relationships? Stay faithful and kailangan strong-willed ka. Like, kahit mag-away kayo, ipakita sa'yo yung most negative na ipakita sa'yo ng isang tao. Stay with the positive. Let's say, nag-away kayo, isang pagkakamali. Pero, through the years na magkasama kayo, or through the time na magkasama kayo, mas marami kang makikita talagang positives na reasons kung bakit kailangan mo siya i-keep. Ako hindi ko naisip yun. Ba't parang, stay. Mamamatay dito. Joke. Ganda mo ha. Joke lang. Ganda mo. Joke lang. Pinakamalalang away niyo? Binasa ako siya ng tubig, then siya, galit na galit siya, binatuhan niya ako ng mga unan sa higaan, kasing ang lakas talaga, tapos lahat binato niya, tapos Beto sa CR. kitang-kita ko sa itsura niya na galit siya. Tapos ako naman, nagalit na rin ako. Tapos sabi niya, doon ka matulog sa labas! Doon ka sa labas matulog, ayaw ka takatabi. Ganun siya. Pero yung sa akin, eme ko lang yun. Joke niya lang Joke ko yun. lang yun na matulog sa labas. Hanggang sa nakatulog ako, naalala ko, sa labas pa ito natulog. Tapos parang pagising ko, pinanindigan ko na sa labas siya natulog. Nakalimutan. Nakalimutan ko sa labas Nakalimutan natulog. niyang nasa labas ako natulog. Siyempre nangyari na, papanindigan ko na. Tapos ako nagalit ako. Akala ko pa naman,
pupuntahan niya ako para patulogin ako sa tabi niya. Hindi pala. Yun yung nakala ko na tatabi ako sa kanya nung gabing yun. Kasi okay na, sige, babati rin naman to. Eh, hindi. Umabot ng umaga. Hinintay ko siya ng mga 3 AM ata yun. Gising ako hanggang 9 AM na dapat tulog na ako ng 5. Hinintay ko siya ng 9 AM. Akala ko, lalabas man lang siya. Hindi siya lumabas. So ginawa ko, sa kwarto ng tita ko ako natulog. Tapos di ko siya pinapansin nung araw na yun. Pagising ko, nagkawin pala kami. Ganun. Gagawin siya. Eme-eme niya lang daw yun. Hindi ko naalala na magkawin tayo. What are you two doing when lockdown? First lockdown kasi, doon kami sa bahay, parang 1 month kami dun sa bahay. Ang ginagawa lang namin, cellphone, movies, gano'n. Yung lockdown pa na yun, kala ko may sakit ako, may COVID ako, pero hindi pala COVID. Abibiasis. Sumakit siya. Tapos after 1 month, sinundo kami ng daddy niya dun sa bahay Bahay nila. namin. Until lang, dito kami. Tapos yung ginagawa naman namin dito, ako talaga, nag-workout na ako sa bahay nila. Inis ko maging active kahit pa paano, kahit lockdown. So, nag-workout ako sa kanila tuwing gabi. Ganun din, dinala ko dito. Kasi wala rin namang magagawa, mag-workout ka na lang dito. Kumain ng maayos para lumakas ang immune system. Para sa COVID din. Nag-workout din pala ako. 1 month na. Nag-workout dire-diretso. Feeling ko na, gusto ko na mag-stop kasi parang wala nangyayari. Na nasa plateau stage ka lang na hindi talaga agad-agad magpapakita yung pagbabago. Ewan, tingnan natin. How do you guys keep your cool to each other if one of you is kind of like being annoying or did something annoying? Parang ako lagi annoying sa. Check ano yung lagi. Kasi ako, is either lalabanan ko siya, hindi ko papansinin. Magugulatin kasi to, lagi ko siya ginugulat. Bakit ang cute niyong dalawa? Ba't ang perfect niyo sa isa't isa? Ano sikreto niyo? Wala namang perfect na relationship. Siguro nasa nagdadala lang talaga kung paano niyo i-handle yung relationship niyo. You can only see the perfect on a person kung mahal mo talaga siya. Like, imperfections niya, lahat ng negatives na nakikita mo sa kanya. Regardless siya, para maging perfect ang isang relationship, you need to see each other as perfect. Yun yun. Para din makitang perfect relationship, kailangan mahal niyo isa't isa. Kasi kung hindi niyo mahal isa't isa, paano magiging mabuting yung relationship niyo kung hindi niyo Hindi naman talaga mahal? mahal Parang yung isa't nagiging isa. fake eh. Huwag kayo magiging fake sa isa't isa. Yun. Natanggap ba kayo agad ng magulang niyo dati? Yung sa kanya, kaya nalaman ng daddy niya, nasa istud kami noon ng pinsan ko, 3 kami. Tapos naisip ko na yayain siya kasi hindi pa siya nakikita ng mga pinsan ko. Ano pa yun, wala pa nakakaalam. Kami pa lang. Kumbaga malalaman pa lang ng pinsan ko. Sinayaya ko siya. Sabi ko, tara, hindi tayo sa istud, inom tayo. Pumunta siya, kasama niya yung daddy niya. Nung time na yon, nasa inuman rin kami ni Daddy, like father and son bonding kami sa Timog. Then sinabi ko kay Dad, Dad, punta tayo Eastwood, na lang natin tuloy yung inuman natin. Pumayag si Daddy, so pumunta kami Eastwood. Alam niyang mimit ko si Neil. Nung time na yon, nagpapanggap kami ni Neil na mag-best friend. Then si Daddy, humiwalay sa amin. Ako kay Neil ako sumama kasi imimit ko nga yung pinsan niya. Pero walang nakakalam na may meeting gano'n. Nung time na yun, nakikipag-cuddle ako sa kanya. So, alam niya na Nakagano yun. niya ako. Nakagano siya sa akin. Nakagada daw. Nakagano siya sa akin. Tapos di niya alam, yung daddy niya, andun na nakatingin. Tinatawag siya. Since tinatawag talaga. Tinatawag siya na, Dre! Ginagawa Dre, siya. Tapos, Dre. ang lakas kasi ng music dun sa, sa Area. area. So, di namin narinig. Tapos, pangatlong beses natawag yung daddy niya. Shock kami. Nagkatinginan kami. Alam mo yung parang, isa Tumigil. movie yung ganon. Tumigil. Nakakagano kami lahat to. Fuck. Tapos, sabi lang ng daddy niya, ganon, uwi na kami, ganon lang. Uwi na kami, yun lang. Tapos iniwan niya ako sa school. Pero, that time, may matutulugan talaga ako kila Neil. Hindi ka pa natutulog sa bahay mo. Natutulog na ako, pinatulog mo ako once. Tapos sumunod. So sa akin naman, nagkasakit ako, siya nagbantay sa akin, sabi ko kay mama na, sige naman, yung hospital kasi sa'yo malapit lang, parang isang trike lang, ganun. Sabi ko kay mama, may friend ako nang mabantay sa akin, mabait naman yun, ganun. Pumayag si mama, tapos nung nagkasakit na naman ako uli, siya na naman uli nagbantay, so parang nangyari. Nagtataan sila mama, sabi, wala sila sinasabi kung baga yung galawan nila. May kutob. Ano to, ako mag-jowa ng dalawan to, ganun. Eh di nakauwi na ako sa bahay, parang kinabukasan, nagkasampay si mama, nasa table kami. Sabi ni mama na, kumakain kami na. So sabi ni mama, ano ba talaga kayo dalawa? Magjowa ba kayo? Ginaganto niya ako sa ilalim ng table. Na ganun niya ako. Sabi ko, oo, yes. Kumakain din ako gumagano na kinakabahan na ako na gano'n ako, gano'n ako. Gumagano ako sa ilalim, gumagano ako sa ilalim. Ayun, doon nalaman. Tapos binigyan kami ng life lesson ni tita na Sabi ni sobrang mama. heartwarming na grabe talaga, cherish ko yung sinabi niya na yun, na super important sa buhay ko. Na, Sabi ni mama, nagtatago pa kayo? Halatang halata naman. Halatang halata ba? Hindi ko Alam alam mo eh.
Baka kasi lagi kayo magkasama, hindi namin... Hindi kasi parang weird na kasi lagi na kami magkasama. Hanggang ospital ba naman? Siya nagbabantay sa akin. What makes your relationship unique? Every naman, para sa akin, lahat ng relationships ay unique. Depende na lang kung paano yung relationship niyo. Like, meron kasi mga relationships na, let's say, long distance, ganun. Pero common yun. Para sa akin, hindi ko alam kung unique kami. Siguro makakapagsabi niyan yung mga friends namin. Kasi sila yung nakakakita na lagi kami magkasama. Kumbaga, kapag sinabi yung Neil at Sean, sila yung makakapagsabi na, ay, ganito yan. Ganun. Who's more clingy? Siya. Ako. Clingy siya. Super clingy niya hanggang sa labas. Hanggang dito sa bahay nila. Minsan nga sinasabi na naman ng mami niya, landi daw namin. Pero ano, Kasi in a good way, in a good way naman yung landi. Parang in a good way. In a good way, like... Minsan kinaawat na kita eh. Di ba tita? Gusto na lang kulang ako, laplapin ako dun sa ano. Uuwi mo? Oo kaya. Okay, hindi ko talaga Pero laplapin mo. Bakit kung mahal mo yung tao, ipakita mong mahal mo? Hindi naman no, Ivy, hanggang public. Gusto mo na O pa ba ng tao? Ba't mundo mo ba sila? Hindi naman, kumbaga kasi hindi lang tayo yung tao yung nandun. Gusto niya lagi niyang kinikit. Kaya ganun. Maya-maya gusto niya mga every 2 minutes. Oo, sana yung mga jowa nyo ganun. Yung kinikas kayo lagi para ramdamin talaga. Eh, yung mahal pag sila. sa public kasi, minsan ano tayo, Discreet. hindi naman discreet, kumbaga, wag OA. Minsan nagiging ano na eh, mamaya mga PG-13 tayo, mga kasuhan tayo. Alam ko naman yung limits. Seloso sa inyong dalawa. Pare. Pero feeling ko mas seloso siya. Ewan ko, seloso din ako. Pareho kami siloso pero may different way kami na pinapakita yung selos. Ako naman, straightforward kung sinasabi sa kanya na hindi nang selos ako. Ganun. Ako hindi. Siya hindi. Ang gagawin niya, hindi siya magsasalita. Ang gagawin mo kasi ganito, hindi siya magsasalita. Hindi niya ako papansinin. Like may na-like lang ako, ganun. Okay naman sa na-like. Wala pang issue na na-like tapos nagselos ako. Wag gabi. How do you manage your fights? Actually, we don't manage our fights. We fight more. Lagi kami nag-aaway sobra. Parang everyday. Pero yung away namin parang maliliit na bagay lang. Tapos hanggang sa lumalaki na lang. Noon, laging nakikipagbate siya. Oo. Tapos ngayon parang nagtitiis niya na ako. Yes! Hindi, grabe ka naman sa taste. Ano kasi, Parang pride na. ganito kasi, siya magsisimula ng away. Ano kasi ako, may times kasi na like wala talaga ako sa mood makipag-away, so nagagalit ako kaagad. Then, ayun, nag-aaway kami hanggang sa siya na yung sinusuyo ko. Dapat sa may dulo. mood na kapag-away. Ha? Dapat may mood na kapag-away. O sige, natutulog ka, gisingin kita, pag tripahan kita, mag-e-enjoy kang tulog ka. Lagi siyang ginigising. Pag tulog siya, lagi siyang ginigising. O, tapos sinusuksok niya yung daliri niya sa ilong ko, lagi sa bibig ko. Mga ganun na trip pa. Tapos minsan gugulatin ko siya natutulog siya. Ayun. Tapos nagigising nga ako. Ako kasi gusto ko talaga hindi daw niya habang matulog. Siya talaga, over the limits talaga yung mga Diyos niya. Pero, the fact na ginagawa niya yun, para sa akin, positive sa akin yung kapag pinag-tripan niya ako. Gusto kong pinag-tripan ako kasi like, binibigyan pansin niya ako. Sa mga kaibigan naman ninyo, alam niyo naman kung paano mag-trip to, di ba? Diba guys? Paano may tumagal sa isang Neil Navidad? Ha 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 ha. Huwag ka magsabi. Huwag ka magsabi, ba't ako? Dapat ba walang tumatagal sa akin? Ganun ba yun, Church? Pag bakit may tumagal, siguro nasa amin yung dalawa yun eh. Bakit kailangan mag-stay, kung bakit, syempre nag-commit kayo sa isa't isa dapat. Panindigan niyo yun, hindi yung konting away lang. Sabihin niya na, break na, gano'n. Hindi gano'n. Kung mahina ka, walang mangyayari sa'yo. Marami ka magiging jowa, pero walang tatagal sa'yo. Kasi hindi lahat ng, hindi porket marami ka naging jowa, ang ganda na pakinggan yun. Hindi yun gano'n. Para sa akin, nandun na rin kasi kami sa stage nung nagkakilala kami na we want to like keep things longer. Yung ganun ba? Yung parang alam mo yun, ayoko na magsayo ng oras. I just need na someone na support, like nakakaintindi. Sarap. Siyempre, minsan intimate kasi yung mga topics na hindi mo pwedeng makwento kahit kanino, like sa friends ganun. Tapos ang advice namin, kayo mag-jowa, nag-away kayong dalawa, huwag niyo sabihin kahit kanino. Pag nag-away kayo, kung ano yung pinag-awayan nyo, kayo lang din mag-aayos. Kasi kapag sinabi mo pa yun sa iba, hindi makakatulong. Bawa, sinabi mo sa iba na nag-away kayo, nag-advise. Kasi yung advice mali pala. Tapos napag-desisyon ng pinag-advise na nyo na, kung ano, i-break ko na. Ganun. Kasi may mga ganun eh, may mga ganun sa akin na nag-a-advise, mali-mali na may na-advise. Kaya kailangan, kapag nag-away kayo, kailangan din mag-aayos mo. Wala namang ibang mag-aayos ako kundi kayo lang dalawa eh. Kapag ba yung pinagsabihan mo ng pinag-awayan nyo, maayos yung bang dalawa yun? Hindi naman eh. Kayo lang din mag-aayos mag-jowa rin eh. Pero,
one more, kung hindi nyo kaya talaga i-handle yung problem na mag-isa, you can ask number one, your parents. Sa mga baka kasi iba walang parents. Ganun. Yung closest person na lang na kusunod sa talaga, mapagsasabihan ng secrets. Pero yung maliliit na away, kung yung sinasabi sa mga kaibigan mo, hindi naman kailangan. Pero kung yung malala na, ayun, kailangan nyo lang Sustain. matinding Kailangan nyo ng kausap. Kasi magiging mahirap kapag hinayaan nyo lang na nasa loob nyo, tapos wala kayo na pagsasabihan. Tsaka kung alam nyo naman na maayos nyo, ayos nyo na agad. Wala naman mangyayari. Kaya lagi kami nag-aaway eh. Mga kaduday, maraming salamat sa mga nag-send ng mga questions. Tsaka sa mga lagi sumusuporta sa amin dalawa, gano'n. Nung nag-upload kasi kami ng video, parang gusto nila everyday kami mag-upload. Thank you sa mga parents namin, sa mga friends namin, sa family, and everything. Maraming salamat sa inyo sa mga pagsuporta, kala tito, kala tita. So mga kaduday, kung may mga gusto kayo i-request na pranks, mga content, comment down below lang para magawa namin ng paraan yan. Mga kaduday, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aming channel, click the subscribe button and click the notification bell para lagi kang updated sa aming videos. At maraming salamat sa panonood ng video na to. And for fun And for future! Bye-bye! Bye!